Oh, na yung bangal daw ka farmers. Naiti apo ti sidayin tayo na eh. Tinuno tata. Sagpaw tayo iti. Yay, kung namin tatay ka gulugulay. Marami din tayo nga diningding. May apo ti kulwag na na yung apaw. Oh, ka farmers. Kaya at ti Lucano apaw. Diningding. Oh, pang. Oh, sa tayo. May nagsasabi. Okay. Okay. Kita farmers. Farmers. Si dito away. Mandi first. Piana. Mga karuba. Manteon.